Boom, boom, boom. Okay, ako naman, sa likod. Boom, boom, boom. Okay. Sabi mo, boy, ay sige, huwag na. Hindi ba? Ano ba? Madaya. Okay, go. 1, 2, 3. Oh, una ka ngayon. Madaya talaga. Okay. Safe. Hey. Hey! Daya ka, nakita mo yata. Hindi ako lang ulit sa ano. Hey. Safe. Balo. Safe. Pag na-boom, magpikit sa kamay ah. Boom! Ako din eh. Wala. Wala. Boom! Kala mo ah. Hey! Yeah. Hey. Ah! My God. Boom! Ah? Boom! Ay, wala ya. Boom. Okay. Safe. Hey. Alam ko na safe ko eh. Patingin ko yung kanina. Kasi, ayoko kuhain kanina pa. Safe. Boom! Ano ka? Ano ka? Oh, wala. Ikaw yan. Panalo ako. Makain ka pa, boom yan. Madaya. Panalo na ako eh. Madaya. Wala na ako. Talo ka, panalo ako. Wala lang.